mapagpalang araw mga lods. Ngayon, papakita ko pa sa inyo kung paano natin malalaman kung tayo ay may copyright sa ating mga video sa Reels. Ayan po, samahan niyo po ako. Po mga lods, open natin ang ating Facebook sa ating mga phone. And then, press natin yung tatlong dot sa taas para po matingnan na natin kung saan tayo pupunta. And then po, scroll natin sa baba, i-press natin ang help support. And then, support inbox. Punta po natin ang support inbox. And then, your alerts. Press natin yung your alerts. Lalabas po dyan. Ayan, lumabas po. So far, wala akong violation sa ating mga video sa Reels. Kasi po, dinilit ko na yung may mga violation ako. So, ayan po, kahit check ko natin ang reports about others, check ko rin po, wala rin po. Yan lang po ang ating gagawin. So, make sure po ang ating mga video ay walang mga music na may copyright at organic po ang ating mga video na ay sarili po na sa atin. Yan lang po ang ating gagawin.